This is DJ Junfire on the mix. Please support to my YouTube channel, Junfire Vlogs TV. Thank you. Karon day guys, na ako ipakita sa inyo. Ano siya mga guys? Quasi type na amplifier. Tinasan ko konti ang kanya supply. Ang supply dito is 20020. Tapos pinalitan ko siya na supply na 30030. Tapos pinalitan ko ng malaki. Isang resistor lang ang binago ko. Yung 100k na resistor. 47k yan. Pinalitan ko ng 100k. Ngayon mga guys, subukan natin patugtugin. Saksak natin. Yan, nakasaksak na. Ito ang volume, try natin. Sayaw ng oros. Ang sayaw pinasikat pa sa tigil. Gusto na ko makaaking paharapit na kami. Pagkatapang na ko sabang uusong kanta na ang title album mo. Sayaw ng oros. Kising na sudlan na to kini mana siya nga kising mao na itong sudlan ani nga kuan ani nga circuit. Update ko kayo mga guys sa testing natin dito, yung nakalagay na sa casing, yung final test natin. 2,000 years later. Okay, dara mga guys no, mao ni ang atong update. Mao ni siya nga casing ang atong gitawran og amplifier ang sulod no. Nippon, Japan. Okay. Ano siya no? Na siya mic volume. Na siya treble, na siya bass, echo, mic treble, bass. So, tapos na pala natin na install ito mga guys ang loob no. Na install na natin ang kanyang transformer. Tapos ang kanyang board ito. Yan. Yan ang board, input, lower at saka ito. Ang supply na ito is siya ang nagsusupply dito para umilaw ang ating display. 21 volts 0 and yun 5 volts yun lang. Tapos ang 14 ginawa ko siyang supply sa ating blower. Yan ang kanyang blower output. Napakasimple mga guys. Tingnan nyo, walang laman dito, luag kayong lugar pa sa Bisaya. Board, tune control, galing dito meron siyang regulator, 12 negative ground, positive 12 supply siya dito sa kanyang tone control. Ito naman yung dalawa, galing yan sa ating output, tumaan siya sa diode, tapos papunta yan sa output para sa ating biometer. Tingog ko na to no. Tingnan nyo ang biometer niya. Treble, bass, Brando Remix. Powered by Keon Free Pro. tingnan nyo ang biometer niya. Yan.
subscriber natin ito. Please subscribe Junfire Vlogs TV. Paki-subscribe mga guys. Loaded 2 pieces D10 2 kilowatts. Powered by Keon Free Pro. DJ Brando Remix. Brando Remix. Mid-high. Twitter. Remix. Soundworks, powered by Keon Free Pro. DJ Brando Remix. 2,000 years later. Okay mga na to, no? Tapos na natin na review mga guys. Ito lang ang kabuuan na kanyang laman, no? Okay, thank you guys sa panonood sa ating video ngayon. Amplifier, okay, good siya for home theater amplifier. Pwede siya pang video key ba, pang sulod lang sa balay. Good, nindot ka ni siya mic kay kuan akong timplahan, giusab na ko ang kanyang echo ba. Ako siyang gi-hold na ko ang iyang echo. Gi-adjust na ko ang resistor. Nalimot ko asa to nga pina. Yeah, pero basta na hole ang iyang tingog, no? Okay.